gastusin ninyo sa mga operasyon. Ibibigay ko lahat ng kailangan ni Benji sa isang kondisyon. Sa akin na siya titira. Sumama na rin kayo lahat. Hindi na dapat malaman ni Benji na buhay pa si Sharina. Bakit binuhay mo tao? Sana pinatayin na lang ako! Wala na lang, Sharina, narinig ko sa Benji yun. Walang kwenta sa akin lahat ng perang yan. Hindi ko naman makukuha si Benji. Pumuti nga, mayaman na tayo eh. Hayop ka, Emmy. Pagkatapos ng lahat ng ginawa ko sa'yo, pati ako nakuha mong talohin. Lagot ka sa akin pag nakalabas ako dito. Kapag kasama kita, handa ka na bang sumama sa akin? Ikaw, Johanna. Ayun. Sharina, kailangan ng anak mo ng ama. At handa akong akuin ang responsibilidad na yun. Tuloy na natin ang kasal natin. Tinatanggap ko na yung inaalok mo sa akin. Patawarin mo ako, Ben. Akala ko naligtas ko si Sharina. Pero hindi man siya nakabalik sa lupa. Tama na sa akin, alam kong hindi siya sa impyerno napunta. Ay magmula ngayon, magbabagong buhay na ako. Ang balang araw, kasama ulit si Sharina. Paano? Ronald, kita na lang tayo bukas. Sige, good night. Night. Parang mabait na bata yung si Ronald. Alam mo, natutuwa ako. Parang nakakabangon ka na sa pagkamatay ng nobyo mo. Wala akong ibang hangad bilang nanay mo, kundi maging masaya ang mga anak ko. Pwede ba? Huwag kang umasta na parang alam mo kung ano nangyari sa akin. Kasi kung tutuusin nga, wala ka naman talagang alam. Bakit? Nung namatay si Junica, andun ka? Wala, di ba? Kaya huwag kang magpanggap na alam mo kung anong pinagdaanan ko. Kahit hindi mo ako matanggap bilang nanay mo, hindi pa rin tumitigil ang pagmamahal ko sa'yo. Mahal na mahal kita, Monica. Kahit itakwil mo ko, kahit na ipagtabuyan mo ko, hindi pa rin ako magsasawang iparamdam sa'yo. Iparamdam sa'yo na mahal kita. At hinding-hindi magbabago yon. Junique, ikaw ba talaga yan? Ha? Miss na kita. Miss na ko pa. Bakit ngayon ka lang? Monica, huwag kang umiyak. Ayoko nakikitang umiiyak ka. Monica, huwag mo akong alalahanin. Nasa mabuting lugar na ako. Masaya na rin ako. Kaya gusto kong maging masaya ka na rin. Ano nga mo na eh. Ano mo sinasabi mo? Monica, huwag mong talikuran ng pagmamahal. Buksan mo muli ang puso mo. Magmahal ka muli. Wala akong ibang hinangad, kundi ang kaligayahan mo. Monica, mahal na mahal kita. Mahal na mahal na kita, Junica. Mahal na mahal kita. Thank you.
nandito lang ako, Monica. At nandito rin. Hindi ka na magigising eh. Pero alam mo, alam kong hindi ka pa mamamatay. Kasi di ba, yung mga masasamang damo, tagal mamatay yan. Hey, kung ano sinasabi nito? Ikaw nga ay magbago ka ng bata ka, magpakabait ka na. At saka tigilan mo na yung mga racket-racket ninyo ni Tikyo. Pag ikaw namatay, mapupunta ka sa impyerno. Slow na talaga. Nangyari lang to kay Kuya Benji eh. Nag-iba na agad ang ihip ng hangin. Di ba nga nung araw kayo pa yung nagtuturo sa amin na rumakin? Di ba? Sige na, sige na lang. May ilakad pa kami ni Tikyo. Kuya, pagaling ka. Oo, ingat ka, ha? Alam mo, Kuya Benji, sese ako dahil magaling ka na. Pero bakit ikaw parang hindi ka masaya? Hindi ka ba masaya na magsama na tayo ulit? Masaya naman ako nakasama ko kayo, eh. Kaso siyempre, mas masaya sana. Dito lang si Ate Sharina. Eh, di ba kinawa na siya ni Lord? Di ba lang dyan naman si Ate Emmy at yung magiging baby niyo? Kaya huwag ka naman lungkot. Oo nga, Benji. Alam mo, maaring ito na siguro ang plano ng Diyos sa'yo. At saka si Emmy, alam mo, siya talaga ang tumulong sa atin. Siyang gumastos lahat ng operasyon mo. At siyang may gusto na dito tayo tumira para daw maalagaan ka niya. Mahal na mahal ka ni Emmy, ano? Rico! Rico! Rico, sandali! Sabay na tayo sa tricycle. Hindi na. May pambayad ako ng sarili ko. Rico naman, ngayon na nasa isang bahay na lang tayo. Sana naman magkakasundo na tayo. Para lang sa kuya mo. Kung si Lola, nadaan mo sa drama mo, ibahin mo ko. Rico, sana mapagbigyan mo naman ako na maging tatay sa'yo. Huli ka na. Huli ka na ng ilang taon. Dahil hindi ko na kailangan ng tatay. Nelson, kinakabahan ako eh. Baka hanggang ngayon, hindi pa rin ako matanggap ng magulang mo dahil sa nangyari sa akin. Sharina, kung ako naman patawad kita, sila mo kaya? Kaya na. Salamat. Ano pang ginagawa ng babaeng yan dito? At bakit mo siya kasama? Ma, nagpapakasal na kami ni Sharina. Na naman! Wala ka na bang kadala-dala, Nelson? Pinahiya ka na ng babae niyan sa simbahan? Gusto mo pang maulit pa uli? Nelson, di ba nakikita? Ginagamit ka lang ng babae niyan. Pera mo lang ang habol niya sa'yo. Hindi!
Hindi ganun tao si Sherina. Anong hindi? Eh, kilalang kilala ko ang tipo ng mga babaeng ganyan. At hindi ako papayag na pakasalan mo siya. Look, I'm old enough to decide kung sinong papakasalan ko. At si Sherina nga mahal ko. Papakasalan ko siya sa ayaw at sa gusto niyo. Fine! Pakasalan mo siya. Kapag yan ang ginawa mo, I swear, itatakwil ka namin. You're not going to be part of this family anymore at wala kang makukuha kahit isang kusing. Mason, makinig ka. Sundin mo na yung mga magulang mo. Aalis na ako. Hindi, Sherina. Huwag kaalis. Sige, itakwil niyo na ako. Mason. Hindi ko kailangan ng pera niyo. Sorry, Sherina. Hindi mo na dapat nakita yun. Pero Nelson, dapat hindi mo ginawa yun. Ayoko na mag-away kayo ng mga magulang mo nang dahil sa akin. Dapat sinunod mo na lang sila. Hindi. Sila dapat umintindi sa atin. Sherina, mahal kita. Ikaw yung babaeng gusto kong pakasalan. Walang makakapigil sa akin na gawin yun. Sherina, kung naaalala mo, pinangako ko sa'yo, hindi-hindi kita pababayaan. At tutuparin ko yung pangako ko. Basta, magpapakasal tayo. At wala ka na dapat ipag-alala. Ako na bahala sa lahat. Benji, tinala kita ng pagkain, oh. Kumain ka na muna. Emmy, salamat, ah. Salamat sa pagtulong mo sa akin. Tsaka sa pamilya ko. Benji, wala ka naman dapat ipagpasalamat. Mahal kita. At lahat gagawin ko, mailigtas ka lang. Benji, hindi ka pwedeng mamatay. Kailangan ng tatay na magiging anak ko. Benji, kalimutan mo na si Sherina. Wala na siya, patay na siya. Pero ako, yung magiging anak natin, nandito pa kami. Di ba minahal mo naman ako noon? Pwede pa natin ibalik yun. Pwede pa tayong maging pamilya. Ikaw, ako, yung magiging anak natin. Ayaw mo ba yun? Hindi ko kayo iiwan ng kapatid mo.
maging maayos ang kasal nina Sharina at Nelson. Pero kahit hindi sabihin ni Sharina, alam mo, alam kong si Benji pa rin ang mahal niya. Crisanto, ikinig ka ba sa akin? Ha? Oo, oh, oo naman. Alam mo, parang papansin ko ilang araw ka nang parang wala ka sa sarili mo eh. May problema ba? Wala, wala akong problema. Sa bahay, meron kaming konting problema. Bahay? Alam mo, saan ba kayo lumipat? Hindi mo pa nga sinasabi sa akin kung saan kayo lumipat. Ano ba address niyo? Hindi, kasi medyo magulo pa sa bahay eh. Naayos pa. Ayaw mo, pag maayos na, isasama kita ron. May tinatago ka ba sa akin, Crisanto? Wala. Wala. Ano may tinatago ko sa'yo, Perla? Perla, tutuloy na ako at meron pa akong gagawin eh. Ha? Babalik na lang ako bukas, ha? Monica, nakita mo ba si Inay? Hinahanap ko kasi siya eh. Hindi ko mahanap. Alam mo ba kung saan siya nagpunta? Uwi rin yun. Babalik at babalik yun. Ate, ano ba yung dala mo? Tingnan mo. Naayos ko na. Monica, hanggang ngayon ba hindi mo pa pinapatawan si Inay? Pinakikisamahan ko naman siya na maayos, di ba? Alis na ako, ha? Ingat ka. Anong ginagawa ninyo dito sa labas? Sabi po kasi na nurse, pwede na daw po lumabas si Kuya Benji. Mabuti na nga raw daw po yun para makalanghap siya ng sariwang hangin. Si Benji? Why si Benji? Nandito pa kayong lahat sa labas. Halika na, pasok tayo sa loob, kumain tayo. Halika na. Bye-bye. Hoy, si Benji! Hoy, si Benji! Ronald, alam mo, naawa talaga ako kay Ate Sharina. Kasi parang walang tigil yung mga problema na dumadating sa kanya. Kasi diba, una, alam mo naman na yung kasal nila, tinakasan niya. Tuloy to si Nelson, tinakwil ng mga magulang kasi ayaw naman talaga nila kay Ate Sharina. Pero si Nelson? Yun, siyempre, bilib na bilib ako sa kanya kasi pinaglaban niya ate ko kahit na ayaw sa kanya ng mga magulang nito. Siyempre, ganun naman talaga ang pag-ibig eh.
Tsaka ang pagmamahal dapat pinaglalaban talaga. Eh, Ronald, kapag ka sa iba nangyari yun, ipaglalaban mo rin yung mahal mo sa buhay. Siyempre naman. Pero hindi mangyari sa akin yun dahil mabait naman ang mga magulang ko at tatanggapin nila kahit sinong piliin ko. Perla, ang gagawa mo rito? Ayup ka, Sir Santo. Ayup ka. Buhay si Benji. Nakita ko siya. Perla, sandali. Magpapaliwanag ako. Magpapaliwanag ako. Sinungaling ka. Sinungaling ka. Paano mo nagawa sa amin to? Paano mo nagawa mo sinungaling sa amin? Kay Sharina. Kay Sharina, sa anak ko. Santo, kapal ang mukha mo. Nakita mo anak ko. Hindi ka ba naawa sa kanya? Nakita mo siya. Nakita mo siya araw-araw, gabi-gabi. Wala siyang ginawa kundi umiyak. Halos ikamatay na niya ang pagluluksa kay Benji. Tapos buhay siya. Wala, patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Hindi ko gusto tago sa ito. Sa inyo. Paano mo nagawa sa amin ito? Bakit? Bakit, Crisanto? Bakit? Ito lang ang paraan para mailigtas namin si Benji. Ibig mo sabihin? Si Amy ang sumagot ng papapakamot ni Benji. Pero ang kapalit nun, hindi namin pwedeng sabihin na buhay si Sharina. At ganun din kay Sharina. Nakausap ko na pala yung kaibigan ko. Mukhang matutuloy na yung negosyo namin. Eh di mabuti. Ayos lang ba na dyan ka matulog? Sa sala? Parang okay ka lang? Okay lang ako dito. Medyo nahihiya na nga ako sa inyo eh. Ano ka ba, huwag mo nang isipin yun. Isa pa, nakausap ko na si Inay tsaka si Monica. Payag naman sila na dyan ka matulog eh. O ito yung kumot mo. Ang sitwasyon ko. Ipit na ipit din ako. Buhay ng anak kong nakataya dito. Kaya ano? Kaya hinayaan mo na lang na ang anak ko ang magtusa. Ganun ba? Ganun ba, Crisanto? Perla, nagturo sa akin si Benji. Dahil hanggang ngayon, ang mahal pa rin niya si Sharina. Ngayon naman pala eh. Hindi lalong dapat malaman nila kung anong totoo. Bago mahuli pang lahat, bago magpakasil si Sharina kay Nelson. Hindi pwede. Hindi pwede nakapangako kami kay Emmy. Santo, magkakaanak sila. Magkakaanak si Sharina at si Benji. Sila ang nagmamahalan. Sila ang dapat magkasama kay Santo. Hindi mo na ba naaalala ang pakiramdam noon? Minsan iniwan natin ang lahat para sa pag-ibig. At Crisanto. Pero lang malaking gulo ito. Hindi lang pwedeng malaman ng totoo. Hindi mo nangyari sa atin. Hanggang ngayon hindi tayo mapatawad ng mga anak natin. Bakit ako ba? Hindi natin dapat ilagay sa kamay natin ang desisyon nila. Naintindihan mo? Mahalaga ko ayaw mo sabihin kay Benji. Ay, hindi mo mapipigilan, Crisanto. Sasabihin ko sa anak ko ang totoo. Sasabihin ko kay Sharina ang totoo. Hindi mo sasabihin kay Sharina ang totoo. Hindi ako papayag na maaga ulit sa akin ni Sharina si Benji. Pitawan mo! Pitawan mo! Huwag! Maawa ka! Tumawa na! Tumawa na sabi ako! Huwag! Tumawa ka na! Pumasok ka sa loob! Tumawa na!
Shaina, okay ka lang ba? Parang may iba akong naramdaman. Yun yung sinasabit na inahintawag ko eh. Papatayin ba niya tayo? Ako rin ang tulungan niyo kami! Hindi ko ahayaang sirain niyo yung plano ko. Magkamatayan muna tayo. Tayo ba ito? Malaking kasalanan ko sa inyo. Napatawarin mo ako. Tay naman, huwag kayong magsalita ng ganyan. Tay? Ate! Ba't ka ba nagugulat? Kasi may pulis daw sa babae. Pulis? Shaina, naksidente raw si Monica. Gusto ko makita yung tatay ko, nasan siya? Na-aksidente siya kasama ni Aling Perla. Kailangan ko siya makita.